Mga lovies, eto na naman, another vlog. Aalis na naman ako. I'm going to my bank. Dalawang bank ko na naman ang pupuntahan. Dalawang bangko na naman ang pupuntahan ko. So ito, nandito na ako sa car ngayon. Nandito ako sa garage. Ayan. So ito, another errands na naman. So I will take you guys to my errands. Kung kakayanin ng oras. So, I'll show you how I am gonna go out here in the garage. So, the garage is already open. So, I can able to packing up my car. So, now, here, I'm gonna drive again. So, this is me. Oh yeah, oh yeah. American life. So, you have to do everything here in America life. Diba sa Pilipinas may driver ka pa? Dito wala, ikaw na yung driver, ikaw na lahat. Alright, so I'm wearing my eyeglass now. Ready to go. Let's see itong aking car. So yeah. Ito na. Alright. Na-charge na rin yung phone ko. That's backing. So, pag nagbabacking guys, eto na. Have to do like this. Look at back really well. Make sure wala kang nasagasaan and your car is come out safe as well. Kasi tingnan mo, oh, it's too close talaga siya. So, yan yung garage. And this is me. Yay! Go out na naman. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Pag-iswal ng car ko. And then, pihit na siya. Pihit. Backing. And then, stop na ako. Stop. Yan. So, now I have to put in a drive. And then, ito na. Maneuver na siya. Alright. And then I stop. And then drive again. So, pag ganitong maliit lang yung space, medyo dapat magaling kang mag-estimate. Oops. Alright. See? Pihit pa more. Alright. So, pihit pa more. So, yun, guys. So, yun, mga lovies. Pihit na ng bonggang-bongga. So, ayan na. Pwesto na ako paalis. So, now, I'm gonna click my clicker. So, nakita nyo, the garage is pulling down. So, now I am able to, so I can leave now. Oops. See? I'm ready to go. So, yun. Ready to go. Nakita nyo na, guys. So, ito, townhouse to. Pag nakita nyo, oh, ang bababa ng mga garage niya. This is the American life. Look. Pero may second floor din to. Yan. Ganyan lang siya. Yan na yung yan na yung palabas ko, yung exit. Yan. Dahan-dahan lang. As you can see. Ganda rito, guys. Then, stop. Look. And check. I think I'm going to the left side kasi nandun yung bangko na pupuntahan ko. So, I will hold my two hands to drive. So, pag safe na, so I'm using this, my one hand. So,
So it's free. Tingnan mo. Oh yes. This is my life. I have to do everything kasi kung ako'y single mom din po ako, mga lovies. So kaya I'll do everything for me. So I need to take good care of myself really well. I need to be healthy, and I'm doing my best to keep avoiding stress. So pagka may negative sa buhay ko, kahit sa work, kahit boss pa siya, so I throw them away in the trash. So ganyan lang. So pag safe, turn na. And then because nag-sign ako ng left side kasi para mag-transfer ako dito sa left lane because I'm going to the bank. So it's green, continue. Malapit lang naman dito yung bangko eh. The bank is just so close. So I think eto na so I can turn left here. Kasi yung bank andyan lang siya. And then yun, dyan, nakita nyo yung bank? Did you guys see the bank? Going there sa Bank America. Magwi-withdraw lang ako. Ayan, yan yung Bank of America. Diyan ako pupunta. O, diba? Ganun lang. Malapit lang siya. Kasi, kalilipat ko pa lang dito sa townhouse na to dito. Kalilipat ko pa lang. So, pero familiar na rin ako kasi galing ako dito. So, kaya familiar ako. So, yan. I am gonna turn left. And turn right. Oh, diba? Turn right lang. Konting pihit lang kasi malapit lang naman. So, kaya I'm able to tour you guys. Bring you guys here in my errands. One of my errands. Yan na yung Bank of America. Nakita nyo guys. So, what can I do is I'm just looking a parking spot here. So, this is it. Alright. I have a perfect spot. At least nasa puno-puno siya pa. So, see that? Katabi ko pa yung malaking truck. So, yay! So, within 8 minutes, nandito na tayo sa another errands ko. So, here you go. Rock and roll! Ganda ng music. Oh, yeah! Bago ba makasayaw muna? Patingin yung lalaki sa akin kasi sumasayaw-sayaw ako. Who cares, right? Pero nakita ko, tinan mo yung baon ko. May baon ako. So, anytime na magugutom ako, alam na this. Diba? Panigurado. Hindi ako magugutom sa aking mga pinupuntahang errands kasi laging nagsisiguro. Lagi akong nagsisiguro kung may mga lakad ako kasi wala pa akong ganang kumain. So, I always bring my baon. So, anytime when I'm hungry, I can eat anytime because I consider my car is my second house. So, kailangan kompleto. Tapos, may water ako. Mayroon din akong coffee. Chewing gum. Kita mo yan nandito sa mga yan. Candy at saka yan. Chewing gum. Diyan lang sa side. Ay, di ako makita. Uy. So, yun guys. Ay, hindi ko na kailangan palang kumuha ng anything. Kasi,
Nandito na pala sa ano ko. Andito na sa phone ko. Itong phone ko na to, merong wallet ito sa likod. Oh, ha? May wallet siya sa likod. Tapos nandito na pala yung card ko. Ay hindi. Credit card lang palang nandyan. Saka ano, ibang card. Andito pa rin pala. Andito pa rin pala yung aking isang card. Saan ba? Sa dami ng bag. Minsan nalilito ako kasi dami din kasi mga card. Iba-iba. Kada bangko card. Minsan pa nga sa isang bangko dalawang card kasi yung different kind of credit card. So, ayan. So, yun na. Like you. See that? Another bag. Pero yung, alam mo yung guys, alam mo yung mga labi, yung isa kong bag na ano siya, yung pa-cross bag siya, nilalagay ko pa rin siya dito sa backpack. Tapos yung backpack ko, anytime yan siya, bit-bit na lang kasi meron, nandyan na. Tapos laging nasa likod yan. Start nung nag-pandemic, alam nyo ba, natuto ako hindi ako nagdadala ng madaming gamit, mostly phone lang, tapos yung phone ko, nandoon yung credit card, tapos may debit card na, oo, tapos, yun lang, dala ko, pangkaskas, and then, pag kailangan ko ng ibang card, kukunin ko na lang sa bag ko sa card. At saka meron pa ako nito, shoulder bag din. Simple lang pagka kailangan ko talagang mag-bag, tapos may lalagayan ko ng susi at saka yung mask, mga extra na mga bagay-bagay. So, nag-shoulder bag ako. So, ito na, pupunta na ako sa bank. Magwi-withdraw. Ay! Magwi-withdraw. So, alam na Diaz. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. So, kailangan pag lumabas ako ng car, make sure na, andali ha, make sure na ito naka-off yung light. Ayan o. Kasi, minsan nakakalimutan ko siyang i-off. Naka-on pala yung lights. Tapos pagbalik ko, pag drive ko, ay naman yung car ko. Dahil, yung lights pala sa harap, yung lights pala naka-on. So, ang nangyari, nag-run out siya ng battery. Sakit ng mata ko, mapti pa rin, naantok pa ako. So, ginagawa ko ganito. Minamassage ko siya ng ganyan. For few seconds. Yan, pinipindot ko gano'n. Tapos, pagkatapos niyan, masarap na. Yan. Masarap na sa pakiramdam. Kasi na-massage siya sa ganito, oh. Diba? Ay, ang ganda ng view. Oh. Aray, oh. Saka nandito pala sa tabi ng isa. Or, ganyan. Poink! Ang ganda rito mag-tiktok. Mag-tiktok nga ako dito mamaya. Pwede ko mag-ganyan doon. Join! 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 I like the view. I said, I can do TikTok here because I love the view, you know? Join! Join! Shake your booty! She is smiling kasi nakita niya ako nag-shake-shake ng booty dito. Lampaki! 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 Happy! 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 Bye! Nakatingin sila. So yan. Ang ganda kasi, diba? Enjoy life. Oh my God. Philippines! Yes. Don't looks like we're from. Oh, you're from Taiwan? I live in Taiwan for 15 years. Yeah, I have a Taiwan passport. 15 years. Taiwanese. Wo yêu con Tài kia đi yêu. High five. Wo cái yêu con Tài kia. Wo cái sao thua hết à chai à? What thua chai? Ako Tài Pak.
卡基亚呀，对呀，台湾人叫卡基亚。我即马拖呀来 Forest 啊。哦，厉害！哦，你甲我诶，你使过好朋友。系啊，因为我较早无，我家翁啊，我拖家己啊，迄只吼，人讲讲台语啊，所以我甲伊晓讲台语。系啊，哦，我拖遐才1年呢，啊个我无听人讲台语，我若系啊，我若甲台湾人啊是个人迄伊晓讲台语，我甲伊家己讲台语啊，我足久拢无讲台语呢。我住遐啦，townhouse 遐，the Cherry Avenue。我迄落，我 recently just moved 1 month only, right? Yeah. 我较早住迄落 Rancho Santa Margarita。我住遮那个 Forest 湖那边，我住30年啊。三工30年。30年哦。30 years。哇！你有迄个 house 吗？有啊，我有 house 啊。哦。我一来美国就买 house 了。哦，nice 哦，厉害哦。对，我来美国30年前我就。31年哦，足久呢。30年前我来美国，我就买 house 啦。哦，系哦。我即摆是 grandma， 你有看喙齿无？哦。我70岁啊。70岁？哦，no。我70岁啊，我 grandma。都一样啊。我 grandma 的。哦，你就厉害啊你哦。My grandson 25 years old. Oh my goodness. Yeah. Wow， 你还厉害。I must go. My grandson want eat the triple A. 哦，triple。不是 triple A，over there. 哇，厉害呢。厉害哦。哦，安尼你我起码。